Magandang hapon. Ako si Binibining Ana Marie Amisona at ngayon tatalakayin natin ang pintong pinamagatang lupang tinubuan ni Narciso G. Reyes. Ang mga Pilipino ay mayroong malalim na pagmamahal sa kanyang bayan. Bukod dito, malalim rin ang pagmamahal natin sa ating mga lupang tinubuan. Para sa lahat ng mga Pilipino na dito'y pinanganak, ang ating lupang tinubuan ay ang Pilipinas. Para sa karamihan sa atin, dito tayo lumaki at naimpluwensyahan ng kultura at tradisyong Pilipino. Bago natin susuriin ang pintong lupang tinubuan, alamin muna natin ang layunin ng panitikan. Ang layunin ng panitikan ay ipakita ang karanasan ng isang lipi ng tao na siyang masasalamin sa kasaysayan ay bahagi ng kanyang pagkahubog. Nais din itong ipakita na ang kasaysayan ay bahagi ng buhay ng tao at ng buong mundo. Ang layunin ng panitikan ay pakita ang kalagayan at suraling panlipunan ng lipunang kinabibilangan ng may akda. Ang kwintong lupang tinubuan ni Narciso G. Reyes ay nagkamit ng parangal. Ang pakay ng kwintong ito ay ipakita ang karanasan ng isang grupo ng tao na siyang nagsaslarawan sa kasaysayan at bahagi ng kanyang pagkahubog. Ang mga tauhan dito ay sina Dading, Tia Juana at Tio Gorio. Ngayon, panoorin natin ang buod ng kwentong Lupang Tinubuan. Lupang Tinubuan ni Narciso G. Reyes. Si Danding ay isa sa mga kasama ni Tia Juana at Tio Gorio. Sila ay may balak na umuwi sa lalawigan upang magkipaglibing sa kanyang tata Inong, ang pinsan ng kanyang ama. Pero sa kanyang pag-uwi ay marami pala siyang mga kamag-anak sa malawig. Doon niya nalaman na marami pala siyang mga di kilalang kapamilya. Isa sa mga kamag-anak niya ay si Lolo Tasio. Nagkwento ang matanda kay Danding tungkol sa kanyang ama. Doon siya malimit magpalipad ng saranggula nung bata pa siyang munti. Kaparis ka ng iyong ama. Ang batang ito, ako ang nagbaon ng inuna ng ama mo. Ako ang gumawa ng mga una niyang laruan. Naulila agad siya sa ama. Doon siya malimit magpalipad ng saranggula noong bata pa siyang munti. Sa kabilang pitak siya'y nahulog sa kalabaw nang minsang sumama siya sa akin sa pag-araro. Nasaktan siya noon. Ang akala ko'y hindi siya titigil sa kaiiyak. Sa itaas ng puno nito, pinakyat ko at pinagtago ang ama mo isang hapon. Noong kainitan ng himagsikan, nang mabalita ang may mga horamentadong kastila na paparito. At doon sa kinauupuan mo kanina, doon niya isunulat ang kauna-unahan niyang tula, isang maikling papuri sa kagandahan ng isa sa mga dalagang nakilala niya sa bayan, may tagong kapilyuhan ng ama mo. Habang pinag-isipan nito ang kanyang mga karanasan, naintindihan niya na siya pala ay mayroong pagmamahal sa kanyang lupang tinubuan. Ito'y dahil marami siyang magagandang karanasan at mga pagsubok na nalampasan. Dito niya nakasama ang kanyang mga pamilya, mga kaibigan at ang mga ginagawa niya dati noong siya'y bata pa lamang, ang pagpapalipad ng saranggola at pagkahulog sa kalabaw. Ito ay mga simpleng bahagi ng buhay lamang para sa kanya, pero ito'y naging malaking parte na kanyang paglaki. Masasabing nabibilang ang kwentong ito sa teoryang historical sapagkat gumamit ang author ng flashback sa buhay ng isang tauhan sa kwento. Nabibilang ito sa teoryang historical sapagkat tumutukoy ito sa mga kwento ng isang matanda sa ipinagdaanan ng ama ni Dading noong bata pa siya. Kung ating papansinin, ang katagang ito, pasaranggula sa bukid, ang pagkahulog sa kalabaw, dalaga sa bunton ng palay, ang lahat ng nananariwa sa kanyang gunita ng isang tao o individual, para bagang isa itong karanasan ng isang tao. Ang mga ito ay masasalamin sa kasaysayan ay bahagi ng kanyang pagkahubog ng author. Naipapakita rito ang pamamaraan ng mga tauhan sa pagsupo sa suliranin kagaya ni Dading na nabigyan ng linaw ang kanyang mga tanong tungkol sa kanyang ama. Sa sandaling iyon ay tila hawak ni Dading sa palad ang lihim na tinatawag na pag-ibig sa lupang tinubuan. Nauunawaan niya kung bakit
ang pagkakatapon sa ibang bansa ay napakabigat na parusa, at kung bakit ang mawalay sa anak ay sumasalungat sa bagyo at baha, makauwi lamang sa inang bayan, kung bakit walang atubling naghaling ng dugo si Narizal at Bonifacio. Dito na pumasok ang teoryang historical, dahil nabanggit ng may akda ang kadakilaan ng ating mga bayani na si Narizal at Bonifacio. Hindi man diretsang sinabi ng may akda na nagbuwis ng buhay ang dalawang bayani, ngunit ginamit niya naman ang dugo upang maging simbolo sa katapangan ng mga ito. Ang aral na makukuha natin sa kwentong ito ay, mahalin natin ng ating pamilya at pahalagahan ang bawat masasayang sandali na kasama sila. Dapat din tayong magbigay halaga sa ating lupang sinilangan o lupang tinubuan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana ay may natutunan kayo at may napulot kayong aral.